Binabati ko rin ang mga tagapagpakinig ng programang Buhay OFW ngayon sa DWDD 1134 Armed Forces Radio. Mabuhay kayo mga OFW, mga bayani ng Pilipinas. Okay, magandang buhay Luzon, Visayas, Mindanao. Narito naman po tayo sa programang Buhay OFW ngayon, Siyensya, Teknolohiya at iba pa. Ito po ang lingkod Terry Alpa, isang oras po tayong magkakasama-sama. At syempre po, bago ang lahat, tayo po'y napapakinggan sa DWDD 1134 kHz AM ng inyong mga radio sa Armed Forces of the Philippines. Siyempre po ito ang boses ng Kawal Pilipino. And of course, ang ating pong mga followers and viewers sa apat na sulok na mundo, ang bantay at kasangga ng OFW International. Palakpakan po natin ang masisipan. Yun na po natin babanggitin lahat, napakarami po nila, pero ang pinakamasipag po, ang bantay at kasangga Qatar Chapter at Kingdom of Saudi Arabia. Hello po sa inyong lahat. Batiin ko na lang po ang founder na walang iba kundi si Ka Albert Lawin Guanson. Ayan. Okay, hello po sa inyo. Ngayon po, napakahalaga ng tatalakayin natin. Wala pong aalis, walang maglilipat ng channel kasi napakahalaga po nito, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga sakit, mga karamdaman na talagang yung pain, hindi maipaliwanag pero wala pong tayong magawa, di ba? Meron pong mga medicine na ginagamit para lang sa pain reliever pero after that, sobrang tindi na naman ang sakit na mararanasan. Sandali lang po yung epekto nun. Pero ito po yung topic natin. Lako po, ayan, nakikita niyo ang ating kasama ngayong araw na to, no? Magpapasalamat tayo kasi kahit busy po ito, eh nandito siya para maliwanagan ang ating mga OFW, ang ating mga sundalo. Yan, napaka-importante sa inyo nito at lahat po na ating mga kababayan. Pakilala na po natin si Dr. Jem Mutia. Siya po ang founder ng Philippine Society of Cannabinoid Medicine. Palakpakan po natin. Hi po, Doc! Pati muna kayo sa ating mga nakikinig at nanonood. Hi, magandang araw po, Ma'am Terry. Maraming salamat sa inyong pag-imbita. At sa lahat po ng kababayan natin sa buong mundo po at sa ating mga kawal po, syempre, maraming salamat po sa inyong panonood. At tama ho si Ma'am Terry, napakaganda ho ng talakayan natin mamaya at hopefully po naisubmit niyo na ho ang inyong mga katanungan para ho para maipaliwanag ho natin ngayong hapon. Okay. Sabi nga muna bago natin na tunguin yung pinaka-highlight po ng ating topic. Syempre, kilalanin na muna natin si Dr. Jem. Jem, sino po ba? At napakabata po niya para maging isang presidente ng malaking ano po ba itong organization? So, tanungin po muna natin, kayo po ay founder ng Philippine Society of Cannabinoid Medicine. Ano po ba ito? Opo. So, ako po, Dr. Jem Mutia. Licensed doctor po ako. At sa nagsispecialize po ako sa internal medicine. Yun po yung aking specialty. But then, simula nung kahit general practitioner pa lang po tayo, advocate na po tayo ng medical cannabis dahil po sa aking yumaong ate noon na pumanaw dahil sa stage 4 gastric stomach cancer, no? At doon nagsimula ho yung advocacy right around that time na nagsimula yung cannabis advocacy sa Pilipinas kasama yung Medical Moms for Marijuana, naging Philippine Cannabis Compassion Society. So right around that time, wala akong nahanap na mga doktor na sumusuporta. Sobrang bihira. Kaya naisipan kong gumawa, no, ng sariling
organisasyon noon ay tinawag na Philippine Doctors for Medical Cannabis, but then pinalitan natin, naging Philippine Society of Cannabinoid Medicine. Sa ngayon, SEC registered na po tayo at mayroon na po tayong almost 500 members na mga doktor from iba-ibang specialty na ang layunin lamang ma-optimize, no, na malunasan ng medical cannabis yung mga sakit ng mga pasyente. So hopefully po, actually hindi hopefully kundi talagang parami na rin po ng parami yung mga doktor na sumusuporta at naliliwanagan sa medical cannabis. Kagaya na lang po actually na actually sa lahat naman ng tao sa buong mundo, parami ng parami yung nakikita yung benefits nitong gamot na ito, at pakonti ng pakonti yung mga sarado ang isip at kumukontra, maski na rin sa mga doktor, no? At kagaya po nitong, hindi lang po sa mga doktor, kundi sa iba't ibang larangan ng lipunan, kagaya nito, kagaya kina Ma'am Terry at sa iba pang mga journalists at iba pang media practitioners na naghahayag nitong magandang balita. Kasi karamihan talaga sa atin na maski ako dati, talagang misinformed at disinformed, no? So, bagamat medyo matagal yung pag-usad talaga at parang naunahan na nga tayo ng Thailand kahit na nauna tayo nagsabit ng panukalang batas, eh kahit paano eh parami pa rin ang parami yung mga kaalyado natin. At hopefully, eh talagang matamasa na ng mga Pilipino itong gamot na to. Okay, sa mga nakikinig sa atin at nanonood na wala pang masyadong kaalaman tungkol dito sa tinatalakay natin, tinatawag na medical marijuana or medical cannabis, pwede po bang paliwanag niyo po ba? Ano po ba ito sa mga hindi pa po nakakaalam? So ang marijuana po ay isang halaman, no? At yan ang isa sa mga pinakamatagal ng ginagamit na gamot ng sangkatauhan, no? 6,000 years na po na documented use, ibig sabihin nakasulat po, no? Nagsimula po yan sa China hanggang umabot sa India hanggang kumalat na sa iba't ibang lupalop ng mundo yung documented written medical use. Hindi po yun fake news, kundi talagang nakasulat po yan. Unfortunately, in the last 80 or 90 years, doon po siya nagsimulang ipagbawal. Nung ipinagbawal siya, yung naging gamit niya na lang eh para na lang sa bisyo, no, panlibangan, underground, illicit, illegal use kasi prohibited na siya. But then, at yun yung nakasanayan na natin, lahat tayo pinanganak na illegal na siya. Pero bago noon, bago siya naging illegal, libo-libong taon na siyang ginagamit bilang gamot sa samot-saring sakit, no? At ngayon, unti-unti na uling napapatunayan yung iba't ibang sakit na nagagamot nitong cannabis. Yes. Kaya ngayon, FDA approved na yung mga active ingredients ng cannabis. FDA approved, ibig sabihin, gamot na talaga siya na aprobadong gamitin. Okay, pag-usapan muna natin, Doc, yung mga maling haka-haka ng mga Pilipino tungkol dito sa cannabis. Opo. So, yun, alam natin na yung gamit ng cannabis ay yun nga, panlibangan, dangerous drugs, ganyan. So, ginagamit po siya for recreational use ngayon, primarily dahil sa kanyang pang-relaxation, no, nakaka-relax ganyan, pampatulog, pampaganag, kumain. But then yung mas nangingibabaw yung tinuturo siya yung kasamaan niya, no, yung mga side effects pati sa research, yun yung napapagtuunan ng pansin itong dahil sa prohibition, kung kaya
akala ng ibang tao ay mababaliw yung mga gumagamit ng marijuana, masisira yung utak, mababaliw, mandidilim yung paningin, mawawala sa sarili, papatay ng tao, mga halay, magnanakaw. Wala pong katotohanan yung mga iyon. At kung i-examinin po natin ng maigi, lalo na po sa United States, Estados Unidos, yung propaganda po ng cannabis, no? Umabot dun sa tinatawag na reefer madness, no? Merong mga propaganda films, mga walang basihan na pinapakalat ng gobyerno, lalo na ng Estados Unidos. Hindi po ito conspiracy theory, kundi ito ay documented, no? So, yun nga, sobrang tagal ng gamot yung marijuana, libo-libong taon na. Actually, si Jose Rizal mismo nakakuha ng katas ng marijuana sa botika dito sa Pinas, no? Nasa botika dito sa Pinas nung panahon ni Rizal gamot ang marijuana. Hindi siya ipinagbawal dahil hindi siya nakakagamot o kaya marami siyang side effects. Pinagbawal siya dahil sa racism, lalo na sa Amerika, dahil ginagamit siya nung karamihan ng mga Hispanics, mga Mexicano at iba pang mga minorities. Ginamit siya bilang propaganda, kaya siya ipinagbawal. So documented yon. Bagamat meron ding mga side effects talaga. Well, lahat naman talaga ng bagay may side effects. Totoo na nakaka-addict po yung marijuana, pero hindi kagaya, mas nakaka-addict pa po ang alak at sigarilyo at kape, no? At iba pang mga gamot, yung mga malalakas na gamot, mas nakaka-addict po yan, mga sleeping pills, pain reliever, no? Yes. At but then, lalo na kung, again, para sa ating mga kababayan po, importante, pag narinig natin yung mga masasama ng marijuana, sa recreational or non-medical use po yan. Pagdating po sa medical, ibig sabihin supervised ng doktor at sinusunod yung dosage kung ano yung tama, napaka-mild lang po ng side effects ng marijuana. Pag bumili tayo ng mga gamot, yung leaf insert ng gamot, yung papel na nakakulukot sobrang haba, mas mahaba pa yung mga iba pang gamot kesa sa marijuana kasi mild lang ang side effects ng pag-medical na gamit. Ayun. So, ibig sabihin, nung mga panahon pa, nung araw pa na lumabas itong marijuana na ito, ito ay talagang gamot at hindi pa po ito binabibilang sa tinatawag na dangerous drugs. Ano? Bakit po ba? Sino po ba? Paano kailan po nagsimula na isinama ito sa dangerous drugs? At bakit po? Well, ang promotor po talaga niyan kung bakit nagkaroon ng international convention yung Estados Unidos, nagsimula silang ipagbawal yung cannabis dahil nga gamit nga yung propaganda noong 1940s, siyempre World War II na nung time na yon at papalit-palit ang gobyerno ng Pilipinas. After lang noong 1961, single convention, United Nations, no, na convention ng drugs. After noon, nung naging signatory tayo, at after nung 1971 na parang amendment doon, dun lang nagsimula talaga, sa pagkakaalam ko, yung nakasulat na pagbabawal ng marijuana sa Pilipinas. Nung 1972 po, dito sa Pinas, no? So after po yan, yung mga international conventions. Doon lang po, kumbaga, hindi din dahil gumawa tayo ng pag-aaral natin ng sarili at pinagbawal natin, kundi dahil signatory tayo doon sa United Nations, kaya in-adopt natin yung 1961 tsaka 1971 United Nations Conventions. Ayun. So, ang ano po ngayon, ang sitwasyon po ngayon, ito pong mga sumusuporta po sa dito po sa cannabis oil nito. Ito po ba ano po ang sitwasyon na ibig sabihin ano po ang update ngayon sa Kongreso? Di po ba pinag-uusapan at tinatalakay na po siya?
Ano po ang... Opo. So, ang simula po, hindi na po debate kung nakakagamot ba yung cannabis o hindi. Hindi na po debate. Ang debate lang po dito sa Pinas is whether to continue sa kasalukuyang importation-only scheme or magsimula na ng sariling local production. Yun po yung mga panukalang batas ngayon. Ever since po sa kumbaga yung drug law natin, yung tinatawag na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, yung RA 9165, yun yung sinusunod ng mga batas ng droga dito sa Pinas, 2002. Legal po doon ang paggamit ng dangerous drug for medical purposes, no? Yes. Dahil po diyan pinapayagan po yung importation, pag-i-import ng sangkap mula sa isang dangerous drug kagaya ng marijuana. Legal po yan i-import sa pamamagitan ng compassionate special permit. So, unfortunately, simula nung naging batas yan, isa pa lang yung nabigyan ng compassionate special permit. Isa pa lang yung nabigyan ng permit na kapag na makapag-angkat. Unfortunately, yung nabigyan ng permit na yon hindi din nakakuha ng gamot ng marijuana dahil marami pang proseso ang kasunod at wala silang pambili. Mahal yung imported na cannabis. Ngayon, kaya may mga panukalang batas ngayon, mga 7 or 8 yata sa lower house at yung isa sa upper house, sa Senate, yung kay Senator Robin, na magsimula na ng local production, no? Dito sa Pinas, no? So kasi nga, para mas abot kaya sa ating, siyempre, mga kababayan nating may hirap, hindi kayang mag-import, no? So, ang nakasaad po sa batas is government, gobyerno po ang magtatanim at magmamanufacture at kailangan po ng special prescription ng doktor, no? So, hindi ho ibig sabihin na sa mga panukalang batas ngayon, lahat na pwede ng makapagtanim, sabihing may sakit, lahat na pwede makapagtanim. Mali po yun. Isa po kasi sa dahilan yun kung kaya marinig lang nila yung may medical marijuana bill na may word lang na cultivation, biglang aayaw na lahat kasi akala nila lahat na magtatanim. Mali po yun. Yung gobyerno po yung gagawa ng gamot at para lamang dun sa mga may reseta yung makakabili. So, bawal pa rin yung magtanim sa bakuran. Bawal pa rin gumamit yung mga hindi may walang sakit. Yung non-medical use, bawal pa rin siya. No? So, simula 2014, yung kauna-unahang Medical Cannabis Compassionate Bill na final ni Congressman Rodito Albano noon, no? Maraming versions na ang, siyempre, 17th Congress pa yon, nakailang administrasyon na tayo, nakailang Congress na tayo, no? Although, kaparehas pa rin noon yung mga bills ngayon, hopefully, mas marami ng legislators ang maging pabor dito. Allegedly, sinasabi ng mga legislators, marami daw mga congressmen ngayon ang sumusuporta. Regarding sa status, ang pinaka medyo umuusad, yung bill ni Congressman Pantaleon Alvarez, yung decriminalization ng marijuana. Yun yung pagtanggal ng marijuana sa dangerous drugs list ng Pilipinas, no? Nasa malapit na daw mag-plenary vote yon, allegedly sinabi ni Congressman Ace Barbers na head ng Committee on Dangerous Drugs, kasi sa committee niya naka-file yung bill po, no, ni Congressman Debot Alvarez. Yung ibang mga bill naman, meron pang bill na pag-decriminalize ng medical use lang. Merong bill din, ulit, sina Congressman Tony Pet Albano,
Congressman Gloria Macapagal Arroyo, El Rey Villafuerte, at yung iba pang mga congressman na nakalimutan ko na yung pangalan. Pero yun nga, yun naman yun sa medical, pagtataguyod ng sariling local production ng gamot, yun pa medyo wala pa masyadong, hindi pa masyadong umuusad. At maski yung bill po sa Senado ni Senator Robin Hood Padilla, nung December pa, yung last hearing nun eh, no? Maswerte tayo, nakapunta tayo dun. But then, after December, hindi na uli naungkat yung bill na yon. Mabuti eh, nag-educational tour si Senator Robin sa Israel, kamakailan. But then ngayon, eh, alam ko eh, may break yata sa Kongreso. Hopefully, makarating kay Presidente Marcos, no, yung urgency. So, hindi po ito urgent ngayon, kundi matagal na po itong urgent. Marami na pong mga advocates natin, mga pasyente, na wala na po ngayon, no, sa tinagal-tagal nito, no. Malapit ng 10 taon na halos yung advocacy dito sa Pinas, marami ng pasyenteng nawala. Kaya noon pa talaga ito urgent, kaya sana makarating kaya Pangulong BBM. Dati na naman siya nagsabi nung kampanya na sinusuportahan niya yung medical na paggamit nito. At may reliable information din tayo na actually siya mismo natulungan ng katas ng marijuana nung siya ay nagkasakit nung bago magkampanya. So, talagang urgent po ito. Marami pong matutulungan. Hindi po ito pang libangan. Para po ito sa talagang nangangailangan. Yes, ayan po. Sa ngayon po, talagang nakudok, napakarami rin pong nagtatanong sa akin, lumalapit, saan daw po sila makakakuha? Kasi talagang yung mga mahal sa buhay nila, kitang-kita nila po yung in pain, lalo na po yung mga cancer patients. Ano po ba tungkol po dito sa cancer patient natin? Ano? Yung po bang mga cancer patient na gumagamit po ng cannabis, yung mga nakatry na po o pinalad na makakuha para sa kanilang mga mahal sa buhay, ano po ba yung bakit po nakakaginhawa po ito sa mga sakit po ng mga may cancer? Ano po ba ang ano nito? Opo. So, FDA approved po yung tetrahydrocannabinol, yung primary ingredient ng marijuana, yung tinitest sa drug test, no, yung THC. FDA approved po yun para sa chemotherapy associated nausea and vomiting. Yung sa mga nagki-chemotherapy na may cancer patient, para makakain sila, para hindi sila magsuka, para matolerate nila yung chemotherapy kasi malakas yung chemotherapy, no? Para pangontra sa side effects ng chemotherapy. Actually, 1986 pa po, FDA approved ang THC para doon. At para nga din po, dun sa nabanggit nyo, yung pain, no? FDA approved din po ang THC para sa pain. Hindi siya kasing lakas ng morphine, pero hindi din siya nakakamatay. Hindi katulad ng morphine, no? So, hindi siya ganun kalakas, pero definitely mas safe siya kesa sa ibang mga gamot na mas safe pa yan sa chemotherapy, mas safe pa yan sa mga malalakas na pain reliever. At yun nga, so yun, pain and then nausea and vomiting. At syempre, alam naman na ng mga kahit mga recreational users, yung tinatawag na munchies, no? Alam na ng mga non-medical users 'yan, alam na ng kumbaga nasa pop culture na 'yan. At syempre, ang number one na gamit nga ng cannabis eh for mood enhancer, no? Syempre para sa may cancer patient, syempre yung mood nila halos ma-depress na yung mga 'yan. No, so nakaka-uplift siya ng mood. At syempre, nakakatulong din siya yung mga may cancer, syempre malamang hindi din makatulog 'yan. Yes. So, nakakatulong din 'yan sa pampatulog, no? So kung cancer patient ka, usually kailangan mo ng
iba't ibang gamot para sa limang sintomas na to, pero sa cannabis, kaya niya yang gamutin yung limang sintomas na yan na madalas nakikita sa mga cancer patient. Ayun. So nabanggit mo nga yung doc yung recreational na ano versus the medical ano po. Nabanggit niyo po yun. Yung medical versus recreational cannabis nabanggit niyo kanina po. So bali po paano po yung sinasabi yung medical versus recreational cannabis? So yung purpose po ng paggamit, no, yun lang yung dahilan noon. Kung talagang may legitimate na diagnosis po at nireseta po siya ng doktor, no, yun yung matatawag na medical. Yung may mga sakit at yung mga nagsiself-medicate, yun yung medyo gray area, no. Tapos meron din naman yung talagang gusto lang nilang mag-relax, gusto lang nilang maaliw, gusto na lang ng panglibangan, gusto lang nila ng ano, yun yung recreational, no? Ayun. So kahit wala naman talaga silang sakit, gusto lang nila ng panglibangan, yun yung recreational. So, yun yung madalas na ano, medical, recreational, and then, yun nga, merong iba na yung gray area na parang health and wellness, yun din yung mga nagsiself-medicate. But then, mahirap mag kumbaga i-delineate na kumbaga it's hard to draw the line na para makita mo na ito recreational lang yung habol nito, ito drug seeking o ito medical lang to, ano. So medyo blurred siya, pero yun yung basic na definition ng medical tsaka recreational. Okay, ayan po. Speaking of, tapos po tayo sa cancer, ano, meron pa pong isang napakalagang gamit po yung cannabis, yung po sa ano, epilepsy. Kasi po ako rin, meron po din po akong apo na meron po siya niyan. Nasa ibang bansa siya, doon madali na makakuha. So, ang laking tulong po sa kanya, sa doon sa apo ko yung pag-take po niyan. Bakit po siya nakakatulong sa mga case ng mga problems sa brain o neuro, ano man po yan? Opo, so yung epilepsy po, yung utak po actually natin, puro wires lang po yan. Mm. Pag may epilepsy po, ibig sabihin parang nag-short circuit siya. Mm. May labis na bumubulusok yung kuryente sa utak, okay. No? Unfortunately, 70% ng epilepsy nagagamot ng mga conventional na gamot natin, yes. No? Unfortunately, 30% ng mga may epilepsy hindi nagagamot ng mga current drugs. Mm. Kaya karamihan dun sa mga intractable epilepsy na tinatawag, umaabot sila ng lampas limang gamot, hindi pa rin epektibo. At yun nga po, yun yung latest na naging FDA approved, yung pong cannabidiol or CBD, yung isang main component ng marijuana. No, kanina, yung sa pain and sa cancer, yung THC yon yung nakaka-high, okay. Yung hinahanap sa drug test. Yung para sa epilepsy, para sa mga bata, yung CBD, hindi siya nakaka-high. No? So yun yung FDA approved for intractable epilepsy. Ayun, ayan, maliwanag na po. Ngayon, ito po, importante kasi mga nakikinig po sa atin, mga sundalo po, napakalaga po sa kanila yan eh. Pakipaliwanag niyo po, paano po ito makakatulong sa atin pong mga kasundaluhan. Opo, so isa din po sa mga emerging na scientific evidence natin, sa larangan po ng PTSD or post-traumatic stress disorder, no, na madalas nagpapahirap sa ating mga kasundaluhan, no, hindi lang sa mga kawal natin pati din sa ibang mga biktima ng iba't ibang trauma, pero specifically para sa mga combatants natin, no, nakakatulong, no, yung lalo na yung THC, kasi yung THC bukod sa
Post-traumatic stress disorder, ibig sabihin yun nga, lagi mong naaalala yung mga traumatic memories. So, yun, hindi ka makakatulog, tapos madali kang ma-startle, ganyan. No? So, kasi yung THC, nakakakalma siya, nakaka-enhance siya ng tulog, tapos nakatulong siyang pampalimot, no, ng mga traumatic memories. Kaya ongoing yung clinical trials natin sa PTSD, pero actually ginagamit at nirereseta na yan ng maraming states, lalo na sa Estados Unidos. Yes. Okay. Mm-hmm. Yung bansang Thailand po, di po ba talagang tumaas po ang kanilang ibig sabihin yung kanilang economy dahil po dyan, di po ba? At sabi nga po, allowed daw po ng 3 paso o 4 paso ang bawat bahay po sa Thailand. Possible din po ba yung sakali po ma-approve yung ating sinusulong? Opo. So, ang Thailand po nag-legalize ng medical, mm-hmm. I think 2018, medical po yon. Tapos nag-decriminalize sila, I think 2022 last year. So, may more on non-medical, no? Yung nag-a-attract ng tourism nila. Pero meron ding medical tourism, syempre, yung mga may sakit na doon nagpapagamot, no? Kasi sa Thailand, malakas doon yung kanilang alternative tsaka traditional medicine. Yes, yes. Meron maraming traditional alternative clinics doon. So, yung sa Thailand, dalawa, merong aprobado na pharmaceutical grade, kagaya ng mga FDA approved. Tapos meron din sila nung, yung alternative na herbal traditional preparations. So, yun yung mga pwede sa Thailand. Yung parang conventional na pharmaceutical grade, saka yung parang herbal preparation. For medical yun, no? And then, yung lately last year, yung dahil decriminalized na siya, mostly yun yung nagtutulak ng tourism sa kanila ngayon. Ayun. Mm-hmm. So, ito po. Ano po ba yung mga drug policy na nakakahadlang po sa potential po ng pagbabago ng ating bansa? Well, number one po talaga yung criminal status, yung pagiging kasama niya sa dangerous drugs, no? Una sa lahat, dahil nasa dangerous drug siya, akala ng marami, katulad sa nung shabu, ng cocaine, ng heroin. Kaya hindi masyadong pinapansin yung iyak tsaka sigaw ng ating mga pasyente at mga nanay. Kasi pag nakita sa balita or ay addict yung mga yan, gusto lang mahay ng mga batang yan. Kaya para sa karamihan, walang pinagkaiba itong mga pasyente dun sa mga bumabatak ng shabu tsaka cocaine. Yes. Kaya hindi masyadong nakakarating sa kinauukulan yung kanilang mga sigaw. Kaya hadlang talaga itong pagiging criminal, no? Criminal status, pagiging prohibited niya. Hindi natin sinasabi, again, hindi natin sinasabing hindi makakasama yung marijuana. Maari siyang makasama, pero kami sa Philippine Society of Cannabinoid Medicine, hindi kami naniniwala na pagkulong ang solusyon, no? Kasi although nakakasama siya, maliit na porsyento lamang ng mga umaabuso nito yung napapasama, mas nakakasama pa yung alak at sigarilyo. Yes. Na wala namang benefits at ina-advertise pa natin. So, walang kahit na sinong gustong mapasama sa marijuana. But then, para hindi mahirapan itong mga nangangailangan, itong mga pasyente, para sa amin kasi mas matimbang yung pagdurusa ng mga pasyente, no? Kaya although meron talagang mag-aabuso niyan, whether illegal or not, may mag-aabuso talaga niyan. But then, kaya natin tinatanggal is para mas maibsan yung pagdurusa ng mga pasyente natin.
Ayun, mas matindi yung benepisyo na maaan natin. Lately kasi, yes. Dagdag ko lang, Miss Terry, para kasi nga mas pinapaboran pa natin yung buhay ng mga umaabuso, buhay ng mga nag-a-addict, parang inaano pa natin na basta wag na wag lang makarating sa... Di bali nang dumaan sa butas ng karayom yung mga pasyente natin, wag na wag lang, kumbaga parang mas alaga pa natin yung mga abusado at ano, mas inaalala pa ng gobyerno yung mga pasaway tsaka ano, kesa itong mga pasyente, no, na nangangailangan talaga. Yun, medyo mali, ano, nakatingin tayo, nakatutok tayo doon sa mga epektong sinasabi natin, uy, addict yan, o ganyan yan. Anyway, Doc, ano na ba bukod sa Filipino Inventor Society, nas talaga pong full support dito sa ating sinusulong na suporta ng medical marijuana, ano pa po bang malalaking organisasyon po yung nakasuporta po dyan? Maraming malaki pa sa salamat natin sa Filipino Inventor Society, sa Philippine Association of Publishers. Siyempre, kasama na rin dyan yung Bauer Tech Corporation sa pangunguna ni Dr. Richard Gomez. At actually, yun nga, yung sinasabi natin, yung Philippine Medical Association, saka DOH, alam naman nilang may medical properties ang marijuana, no? Unfortunately lang, ang gusto lang nila ay mag-import. Importation lang, ayaw nila ng local production. So, maski sila, nire-recognize nila na gamot ang marijuana. Hindi ko lang talaga malaman kung bakit pinipigilan nilang gumawa tayo ng generic local version. Yun lang naman yung gusto natin. Hindi naman natin gusto na magtanim na lahat at lahat na ipursado ng gumamit. Kundi, bigyan lang ng... kasi ang nangyayari ngayon, ang option lang ng pasyente is whether mag-angkat sila ng napakamahal or pumunta sila sa black market, which is hindi sigurado yung quality ng cannabis oil na nakukuha nila. So, yun lang yung dalawang options nila. Kaya, kung talagang pinapahalagahan ng ating medical community, kung pinapahalaga ng mga ahensya ng gobyerno yung buhay ng ating mga pasyente, mas maganda bigyan sila ng mas makatarungan at mas abot kayang gamot. Kaya dapat simulan na itong local production ng medical cannabis. Ayan, tama ka dyan, Doc. Yan po ang katanungan. Bakit gusto pang mag-import? Samantalang dito sa atin, napakadali pong talagang tuto. Napakadali pong patubuin yan. Hindi na po gagastos ng malaki at kayang-kaya ng ating bansa. Correct me if I'm wrong, Doc. Hindi po kaya dahil sa maraming masasagasaan na pharmaceutical company na pag-aari po ng mga ibang doctors. Tama po, Doc? Well, napatunayan na rin po na sa scientific research na nababawasan yung mga maintenance na gamot ng mga gumagamit ng medical cannabis. Yes. At napatunayan na rin po sa research na yung nawawalan po ng income yung ibang mga pharmaceutical companies pag yung lugar nag-legalize ng medical marijuana. Scientific research na po nagsabi yun, hindi po yun conspiracy theory. Dito sa Pinas, well, wala tayong sufficient evidence, pero hindi malayong ganun na rin po yung nangyayari. Yes. That's it. Always business. Anyway, Opo. Doc, mga ilang minuto na lang ba tayo? Tanungin na lang natin si Doc. Ayun pong inyo pong mensahe sa ating mga nanonood at nakikinig sa apat na sulok ng mundo. Go ahead po, Doc. Sa ating mga kababayan po sa iba't ibang lupalop ng mundo, lalo na po dun sa mga jurisdictions na legal ang medical cannabis, base po sa UN, sa mga 64 nations ngayon, no, pinakamarami sa Americas and sa Europe, yung mga kababayan natin dyan, sana i-share natin sa ating mga kababayan dito sa Pinas yung mga benepisyo
ng medical cannabis at itama yung mga kamalian na akala natin, no? Kasi yun nga dito sa dito sa parte ng mundo na tinatawag yung Pilipinas, talagang malaking educational campaign ang kailangan. Dapat una sa lahat dito sa Pinas, kailangan ng mas in charge tayo of our health. Kumbaga, autonomy for our health. Dapat makialam tayo kung tayo, lalo na kung tayo ay masakit o dun sa ating mga kamag-anak na may sakit. Kumbaga, tayo ang in charge of our health. Ang pasyente ang number one in charge. Yung mga doktor, taga-recommenda lang yan ng kung anong best sa kanilang tingin. But then, ang final decision makers, yung mga pasyente, at tayo bilang pasyente o kamag-anak ng pasyente, dapat we should take charge kung ano yung mas mga gamot na mas makakatulong. Kaya kasama na doon yung pag-research ng katotohanan about sa gamot na ito, at sana yung ang mga nasa ibang bansa tulungan ma-educate itong mga kababayan natin dito sa Pinas. Ayaw natin yung nangyari sa Thailand na nag-legalize sila bigla pero hindi masyadong edukado pa yung mga tao. Kaya medyo nagkaroon sila ng konting problema. Dito sa Pinas, baliktarin natin, dapat lahat ng kababayan, hindi po ganun kataas na pag-aaral ang kailangan para maintindihan na karamihan ng mga narinig natin about marijuana ay mali. Hindi ganun kataas na katalinuhan ang kailangan o pinag-aralan ang kailangan para maintindihan na talagang may medical benefits itong gamot na to. Mas nakakasama pa yung ibang mga malalakas na drugs, no? Kumbaga, simple lang, ganun lang, no? Kaya importante malaman ng ating mga kababayan, no? Para ito din ang magsilbing para ma-pressure yung ating mga policy makers, mga legislators at mga doktor para pag-aralan ito at payagan ng mata mo ng mga Pilipino ang benepisyo mula sa gamot na ito. Yes! Ayan, napakagaling po na ating Dr. Germ. Palakpakan natin. At bago tayo pansamantala magpahalang imbitahan po natin ating mga kababayan, manood po kayo ng Media Health Forum hosted by Rolando Lacay Gonzalo and ating friend Edwin Eusebio. At syempre po, ito po ay sponsored po ng Lombartec ni Dr. Richard. Lagay natin yung Nixon Gomez. Kasi pag wala po yung Nixon, Richard Gomez. Anyway, hindi naman po sila nagkakalayo ni Richard Gomez. Gwapo din po si Dr. Richard Nixon Gomez. At ating pong mga kasamahan sa Media Forum, ang ating pong mga si BT Karen at BT Mart, hello po sa inyo. Thank you so much, Doc. Hindi po ito ang huli at auna at huli, Doc. Sa mga pag may update po kayo, PM nyo lang po kayo po sa akin. Welcome po. Pagtungkol po dyan kasi madami akong family na nagsasuffer. My mother, my apo. Ang hirap po talaga makakuha. Kundi rin lang talaga meron kang contact in other country. Thank you so much. At syempre, sa lahat po ng nakinig sa atin, mga OFW, ayan po supportahan nyo na po ito. Kung may group po kayo, mag-PM kayo sa akin para ma-connect ko kayo kay Doc Germ at sa kanyang organization at sa lahat po ng samahan na sumusuporta po sa medical cannabis. Ganun din po yung ating mga kababayan, mga magsasaka na dyan po sila. Thank you so much! At syempre, magpasamantala na po tayo magpapaalam. Maraming salamat po sa mga followers and viewers po natin. At kay Doc at sa lahat po ng bumubuo ng Bartek. Thank you so much po sa inyo. Terry Alpa po.